Tanggol, baka wala sila ngayon dito. Baka bumalik ang Tondo yun. Quiapo na tayo dito. Alis na libutan natin na buong Quiapo. Sigurado ako, mapaisip na yung mga yun. Kasi alam nila, may atraso sila dito sa Quiapo. Mabuti pa, Tanggol. Bumalik na lang tayo bukas. Baka mamaya makita pa tayo ng mga Gregor dito. Madali pa tayo. Imbis na makaganti tayo sa mga tumira sa'yo. Tara. May mga tao bumalik sa bahay ko. Alam ko, may kinalaman ka doon. Hindi totoo yan! Pasensya na kayo sa nakalagay